Kamusta mga ka-edit? Andito na naman ang inyong Kuya Edit ng ETTv o EditTayoTv para sa panibagong tutorial kung saan tuturuan ko kayo gumawa ng dripping effect sa Photoshop. So huwag natin patagalin to, simulan na natin. Ito yung magiging subject natin for today mga ka-edit. Yung dripping effect, siya yung nausong effect sa mga profile picture sa mga social media sites. So, gagawin natin is, imimimik natin o gagayahin natin yon kung paano gumawa sa Photoshop. So, simulan na natin. So, dito sa subject natin, duplicate lang natin siya. Ctrl-J para ma-duplicate natin yung layer. Then, isi-select ko yung subject natin or buburahin ko yung background. So, meron akong tutorial na ginawa kung paano magbura ng background. So, in this case, gagamitin ko yung color range. Para gumamit ng color range, punta tayo sa select, color range. Una, i-click natin yung eyedropper sa left side. Then, isample natin yung tatanggalin natin kulay. In this case, yung yellow. Okay. Then, kapag nasample nyo na yung first color, punta kayo dun sa middle na eyedropper na may plus sign sa baba. Then, i-add nyo pa yung gusto nyo tanggalin. Okay. So, mapapansin nyo dun sa selection natin, nag-whiten yung mga tatanggalin. Yung black yun yung mga iwan. So, select nyo lang hanggang matanggal nyo yung mga gusto nyo tanggalin kulay. Okay. I-select nyo lang dun sa mga kulay na tatanggalin. Hanggang maging maganda na yung selection nya. Muli mga ka-edit, yung white, yung tatanggalin, yung black, yung matitira. Press OK. So, pag okay na mga ka-edit, zoom in lang tayo. Double check lang natin yung mga area na ayaw natin matanggal. In this case, yung salamin. So, para matanggal natin yung selection ng salamin, hindi siya mabura, punta tayo sa lasso tool or L para sa kanyang shortcut. Hold natin yung Alt para lumabas yung minus sign sa baba ng lasso tool. Hold Alt. Then, bilugan lang natin yung tatanggalin nating area. Okay. Bilugan lang natin yung mga area na hindi natin isasama sa pagbura. Okay, check lang natin yung ibang area. Itong maliliit na to, so gusto natin kasama siya sa mabura. So shift naman, i-invite natin, i-add natin siya sa mabubura. Kung alt is tatanggalin, shift naman is i-add. Nakita nyo, pag kinuhold ko yung shift, may lumalabas na plus sign sa baba ng lasso tool. So, ayan. Para hindi mapasama sa selection natin itong mga to. Gusto natin yung subject natin na babae lang. Yung maselect natin. So, kung okay na kayo sa selection, Ctrl-Shift-I para ma-invert or ma-reverse yung selection kasi kanina nakaselect tayo sa background. Ngayon, dahil nag-Ctrl-Shift-I tayo, na-reverse na yung selection natin. So, ngayon, Ctrl-J para magkaroon tayo ng panibagong layer na subject lang. So, ito na yung panibagong layer natin. Okay. So, ngayon, igitna lang natin siya. Try sa Move Tool. Ayan, igitna natin siya. Okay. Gawa lang tayo ng background mga ka-edit. So, punta tayo sa Blending Options. Then, Gradient. Sa Gradient, gawin natin radial. Okay. Tapos, gawin natin reverse. Okay. Then, yung kulay, double-click natin to para mapalitan natin yung kulay. Then, dito sa color, pick natin tong kulay ng damit niya, orange. Punta tayo sa orange side.
malapit sa damit niya. Light orange, okay. Then sa kapila is gawin natin white. Gawin natin 100 yung opacity nito mga ka-edit para lumabas yung kulay na white. Okay. Ngayon, dito sa scale, drag lang natin siya pakaliwa or pakanan. Depende sa laki ng bilog na nasa gitna sa gusto natin. In this case, okay na ako dito sa 188. Okay. Then once na meron na kayong background, drag nyo lang siya sa baba ng inyong layer, yung subject nyo. Okay? Kasi basically maka-edit, kung ano yung nasa pinakaibabaw na layer, siya yung unang makikita. So dito, in our case, yung subject natin is yung nasa pinakaibabaw, then sunod natin yung background natin. Okay. So once na meron kayong selection and meron kayong background, place lang natin yung dinownload natin na drifting effect. So ito mga ka-edit, meron nito sa Google. Search lang kayo, then download nyo. Kung wala kayong makita, comment down below lang para tulungan ko kayo. Okay? So select nyo lang yan. Okay? Then shift palagi mga ka-edit. Shift para hindi ma-distort yung image natin. Then i-place lang natin siya mga ka-edit doon sa baba kung saan natin sumakita yung drifting effect. So ito pala mga ka-edit. Piniplace ko siya. So ayan, yan yung gusto kong maging dripping effect niya. Once na okay na kayo sa dripping effect niya, hold control, then click yung layer ng dripping effect na image. Okay? Para magkaroon siya ng selection. Control, click yung dripping effect layer. Okay. So kapag meron na siyang selection, disable natin yung visibility niya. Okay? Then pumunta tayo dito sa layer natin, yung layer 2, kung nasaan yung subject natin. Okay? Then press backspace or delete. So ayan mga ka-edit. Control D para sa deselect. Ayan mga ka-edit. Meron na tayong dripping effect. So linisin na lang natin mga ka-edit. So zoom in tayo dun sa dripping effect. Then select natin yung layer ng subject natin. E para sa shortcut ng eraser tool. Then bura-burahin lang natin mga ka-edit para maging mas okay, para maging mas appealing yung transition natin. May mga ibang edges na hindi fit dun sa ating selection, ayusin lang natin yung mga edit. Gaya nito. So, gawin lang natin bilog yung dulo niya. Okay. Ito rin. Pabilugin lang natin yung dulo niya. So, depende yan sa mapipili nyo o madadownload nyo na dripping effect mga ka-edit. Kung mas okay yung madadownload nyo yung dripping effect, mas maganda mga ka-edit. So, ngayon, tapos na mga ka-edit. Dadagdagan lang natin ng additional flavor or style, design, yung ating dripping effect para mas maging catchy siya and mas maganda sa mata. Okay. Double click natin yung layer 2 kung nasa yung subject natin. Okay. Then, drop down shadow. Sa drop down shadow, gawin natin yung angle niya is 90. Then, distance niya, gawin natin 10. Spread 4. Size is 10. Okay. Ayan, maka-edit. Yan yung before after. Nalagyan natin siya ng drop down shadow. Okay. Ngayon naman, maglalagay na lang tayo ng dagdag pang element sa ating subject. So, dito sa gradient layer, select lang natin siya. Then, gawa tayo ng panibagong layer para yung layer na yun is nasa ilalim ng subject natin. So, punta lang tayo sa brush. Then, meron akong din-download na splatter brush mga ka-edit. Kung gusto nyo rin tong brush na to maka-edit, download lang kayo. Maraming free downloadable brush sa Google. Then, punta kayo dito sa settings o sa gear button. Then, punta kayo sa load brushes. Then, kapag sa load brushes, pag kinlik nyo yan,
puntahan nyo lang kung saan nakasave yung brush nyo. Then, yun. May install din siya dito sa brush library nyo. Okay. So, ito. Liitan ko lang siya. Gamit ako ng eyedropper para makuha yung kulay ng kanyang headband na kulay pink. Okay. Then, B para sa brush. Okay. Gamit ako ng ibang brush. Liitan ko lang ng konti. Okay. Gamit ulit ako ng ibang brush. Okay, liitan ko lang siya. This time, eyedropper ulit. Kunin ko yung blue side na kulay. Yan mga ka-edit. Nagkaroon ng additional flavor ang ating subject. Ang ating project ngayon. Ito mga ka-edit, additional lang. Gusto ko lang din dagdagan ng additional contrast or characteristic yung background natin. So, dadagdagan ko lang siya ng noise. Para magawa ko yun, i-right click ko muna itong gradient fill layer. I-rasterize layer. Once na rasterize ko na siya, punta ako sa fill, noise, add noise. Then, ayan mga ka-edit. Dagdagan nyo lang ng noise. Depende sa gusto nyo, dami ng noise. Pero ako kasi mga ka-edit, gusto ko yung effect na to kasi meron siyang additional characteristic or flavor sa ating subject. So, okay na ako dito, konti lang. Okay. Ayan mga ka-edit, tapos na. Nagawa na natin dripping effect gamit ang Photoshop. Ito yung effect na nauso sa mga profile picture na ginagamit natin sa social media. Kung nagustuhan nyo ang ating tutorial, hit like and subscribe. Click nyo na rin yung notification bell button para ma-notify kayo sa ating mga bagong tutorial. And kung meron kayong comments, suggestions, comment down below lang mga ka-edit. And muli, maraming salamat sa pagsama sa tutorial na to. Ito ulit ang inyong Kuya Edit ng ETTv or EditTayoTv. Maraming salamat mga ka-edit. Bye!